Philippians chapter 1 verse 7, I hold you in my heart, for we have shared together God's blessings. Una, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil ikaw ang binigay niya sa akin. Lagi ako naniniwala nang dumating ka sa aking buhay, ay blessings ka na nanggaling sa Kanya. Ika'y dumating na parang ihip ng hangin. Ako'y nakahinga dahil sa'yo. So, sabi ko nga kasi sa sarili ko, hindi ako mag-aasawa. Pero eto, may dumating na tao na talagang nag-alay ng pagmamahal sa akin. Eh, siguro iba talaga yung plano ng Panginoon, yung makilala ko siya. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin kung dito ka lang. Siyempre sa iyo, kahit ganito ako, ay minahal mo ako at pinahalagaan. I promise na tatanda tayo magkasama, mamahalin ang isa't isa, aalagaan, mamamasyal at magdidiscover ng mga lugar at bagay na di pa natin nagagawa at napupuntahan, simple man yan or hindi, malayo man or malapit, susuportahan ka sa mga pangarap mo, sa karir mo, magiging mapagpasensya palalo, lalo na pag wala ka sa mood. Dumating ako sa lowest part ng buhay ko, pero di mo pa rin ako iniwan. Sa halip, ikaw ang naging lakas ko sa mga panahong nanghihina ako. Nagsisilbing mata kapag naiwan ko ang salamin ko. Tenga na handang makinig sa mga rants at mga paulit-ulit kong kwento. Kamay na handang kunin ang aking anumang bitbitin at paa na lalakarin kahit pagkalayo-layo, nasan man ako'y pupuntahan mo pa rin. Ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ika'y pupuntahan kahit saan ka man. Kung kailangan mo ako, aking mahal. Dito ka lang kahit puso ko'y pagod at parang di na kaya. Mamahalin pa rin kita. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin. Ang bait ni Lord sa akin. Kasi hindi ko naman naisip na magkakaroon ako ng jowa talaga. So all this time, gusto ko lang talagang maging sarili lang, maging independent, maging strong independent woman. Eh, ayun siya. Ginulo niya ako. Dumating siya. Ay, iyak tuloy ako. Wala lang. Na may lalaking nag-e-effort sa akin ng ganun. Meron kasi siyang ibang grupo sa travel, and then meron din akong ibang grupo sa travel. Tapos nagsama yung grupo namin. Doon kami nagkakilala. Kinuha ko yung name niya para i-search ko sa online. And then chinat ko siya. Tapos nag-reply naman siya. Di kita matitiis kahit na ako'y mainis sa'yo. Nung pauwi na kami, kinuha niya lahat ng pangalan namin. Ewan ko kung para saan yon, gano'n. Binigay ko, lahat naman kami hiningan. Babalik sa'yo dahil So naalala ko ng pandemic, 5 months kami hindi nakita. Tapos gumawa lang talaga ako ng way para makita ko siya kahit pandemic noon. Eh madaming restrictions noon. So yung only way para makapunta sa kanya is nagbike ako from Pampanga to Bulacan. 60 kilometers pa. So times to 120 kasi pauwi. Ayun, nakayan ako naman. Doon ko nakita na talagang, ay, sincere yung tao na to sa akin. Nagagawin niya ang lahat para magkita kami, na hindi lang puro sa chat or text lang. Nakita ko yung ano niya, na seryoso pala siya.
Hindi lang naman dun marami pang pagkakataon na nakita ko talagang seryoso siya. At kung may susunod mang buhay para sa atin, hihilingin makilala muli. Ikaw pa rin ang aking. Pangako ko sa iyo na tatanda tayo na magkasama, mamahalin ang isa't isa, aalagaan ka, mamamasyal tayo sa mga lugar na hindi pa natin nadidiscover. B, sana magustuhan mo yung gift ko sa'yo. Alam kong kailangan mo to. Pwede mo magamit sa work and travel. I love you, see you later. Ayun, love wifey. Kailangan magkakanak. Ninong ka. Sige. Uy, congrats! Nung muna ko siya nakilala, nakitan ako sa kanya. Ang unang pansin ko sa kanya kasi, masyadong yung marami siyang bigote, tas balbas, ganyan. Sabi ko, ay ano ba, tas sila manong, sila kuya naman. Gift from the groom. Oh, kaya yun. From SM. From SM. Ay, basahin natin. This gift symbolizes your healing and dito mo na rin ilalagay ang sweldo ko. Pahingi na lang ng allowance. Anak, ang hangad ko sa iyo, ang wish ko sa iyo ay maging maligaya ka. Yung pagiging may asawa, damitan niyo ng pag-ibig at pagmamahal. Ang pag-ibig ay nagtatakip sa maraming bagay. Ang gusto ko magka-apo. At matanda na ako, wala pa akong apo.